Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa panganing kukutuan, abid na mapamanos sa lamaan na kalilintad na kapipya ginawa. Gubatan din mambagi na sa dunia na sampay sa lungan na mori. Sagip man mabuha mga maranosong na siya ni di kukurmat. Sabi ba yan no to a Prinsesa Salima? Pamilya lang pong side. Na binanay mamudi pililalilang sa gito ang mga loksyan o sa mga pagrinyan agaganatan niya sa inyo. Sa ugid man na mamupresi sa Salima ko ki pumagulola na kanako sulubang sa ni usulog po din yun na wala di ko ruman ikatartopin na ngay ka nobori na. Wisay ka doon na tarutok ni Roman iso di kang giginawa sa di kang giginawa kaay mo ay buda kalambay sa tila na sutuan tanwa isa-isa sabi ka sa kanod man ay pituan ka napakapituan ko kano nasukak ko ganyan ko sa reto laging ding usang ko suwara ko makapunggulalan sa irwe na gigaw na pananalim sa katinabay nun ay tetangkay sa suli na iwas salam.
nasunod ako din. Sero man dito rokinan di ay rupan-rupan. Nasalag kay sumiyong samawat pa na kami araw taniyan din nagigingatan na sayad. Parati ko kuya bira kaya pa manaboy na Natigo kuya bira nakapagor kateroin. Nakasako kuminulo na ginawang kakanugawon. Katawan ko kape ang aliyak ka makalampos sa tayo man nanghubad inaw na kanugong ko na nainok ka diri di ka na nababayan bakaw di kang giginawa kaya pipikiran ka. Bakaw bukatawin ka o kabantay ka manaray ng kusalad kalungkot. Wakti ko kuya bira kama nakabantay. Kagayapiyagi utudan mampanasalaw duko na iapi pikiran ka na dek dinasarang dinayem. Irano ko salad ay nadako pa makadayem. Tarika pipikira koron inawang kakano na sumiyong samawatan. Makakipia panabeto man tinatalayo na ko nagatapa ko di man. Kumanok ang biring iti matamanang kuwi di kang giginawain. Yang perisi sa sakin apa'y miliya ay lapo maipanipatakan. Ayam pemanan lalaki, oh anak di kumasara di
kumasuat hindi nga kulit karon solo pudi nilo na paro tulo pandiyoron pudi kang ginawaya kay sa bansa kapalit sa salimay nakamatan din na binarakan na pwede ginawa ko ay